Video na ba yan eh? Mana? Video na mana? Video na ni? Oh no, no, dako kayo no. Grabe yung mga ano, dali yan, masilangan no? Mga kuwan pa no? Ay, balance ha? Balance ha? Tayo kasi mo din. Wala man ini blaster si. Mana sa tubig gaan? Ano, bubugat. Tawa na dito mo pero sabot. Rizal mga tindugot. Dapat balance muna eh. Gahi muna dapat.